everyone and welcome back to my YouTube channel. My name is Edizza Joyce and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ko nagawa yung look na ito. Yan. Pwede mo siya sabihin messy bun hair tutorial, Korean updo hair tutorial, or Korean messy hair tutorial. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe, just click the subscribe button on my YouTube channel, Edizza Joyce. Don't forget the bell button to be updated on my next videos to come. Also, I have my social media accounts. You can add me on my Facebook, Edizza Joyce. You can follow me on my Instagram account, Edizza Joyce too. And if you're ready, let's get started. So, yung mga kailangan nating gamit, syempre, suklay, para magawa natin yung updo hair tutorial natin. Suklay. Any pang spray bottle na tubig lang yung laman. Any hair polisher. So, ako ang gagamitin ko, Fix Professional Hair Elastic by Bench. Yung violet yung gusto kong gamitin kasi pag ginagamit ko siya, piled ko siya sa kamay ko and then halo ako siya ng onting tubig para hindi siya ganun ka-sticky. Siyempre, we'll be needing dito. Sanrio. Oo, sanrio. And yung secret ko para magawa ko yung hair updo tutorial na to is, hini-hairstyle ko yung sarili ko ng ganito. I am using this one. Bun. Hair bun. So, bun as in B-U-N. May tatlong size to. Yung pinakamaliit, and then a medium size, and then this is the big one. Kailangan mo to para mag-volumize ng hair mo, lalo na kung short hair ka. Actually, itong hair bun na to, marami tong kayang paggamitan. Pwede mo siya ipailalim ng hair mo para kunwari, makapal siya. Yan, pwede mo rin siyang gamitin as para mag-create ka ng perfect na bilog sa taas. I-comb mo yung hair mo. Ako usually, finger comb bang ginagawa ko. Hindi ko siya sinusuklay para yung minsan yung mga tangles ng hair mo, siya rin yung nagpapakapal. Nagpapakapal ng buhok mo. Para mukha siyang ano. Alam mo yung mga messy hair ko dyan. So, yan. Then, meron akong ganitong ipit. Medyo makapal. Hindi pwede yung sanrio sa iba natin yung gagamitin kasi kapag kinumitan mo to ng sanrio, lalo na kung makapal yung hair mo, pwedeng maputol. Iwan tayo ng mga konting hair dito. Gawa tayo ng messy hair look. Ito, may gagawin tayo dyan. Bakit? Kailangan natin ng buhok sa mga gilid-gilid. So, gamit ako nito. Hair Elastic Fix. Walang ako na konti. Ayan. Hindi ko siya yung talagang sasabihin mong i-cover mo yung hair mo nito. Parang avoid lang yung mga sobrang daming taas-taas. Naglagay ako dito sa palette ko. Spray akong tubig. Tapos kakalat mo siya. Ayan. Afterwards, para sumama yung maliliit. Hindi mo kailangan ng sobrang perfect dito kasi ang gagawin nga natin, messy hair bun. Messy hair bun updo. Ano mo lang siya dyan. This, may butas siya sa gitna. Pasok mo yung hair mo. Yan. Kita mo ba? And, ikalat mo siya evenly. Pag naikalat mo na siya evenly, use ka ng sanrio.
para lang mailak mo yung hair mo. Ang ginagawa ko pa dito minsan, hinahatakan ko pa siya. Hinahatak ko palabas yung hair para magmukha siyang mataba. Mas mataba tingnan, the better. And yung mga sobra, like this one yan, ipunin mo siya. Once na naipon mo siya, iikot mo lang siya sa side. Yan, ipiti mo dyan and maglagay ka na hairpin. Okay. Adjust mo yung bun mo kung gaano mo kataba gusto. After that, yung mga hair mo sa gilid, ito mga iniwan natin. Iniwan natin. Diyos. Arte, no? Arte mo na naman, no? Pwede kayong gumamit ng curling iron. If wala, pwede rin yung hair straightener and pa-upward. Upward or outward yung pag-style nyo para magkaroon lang siya ng soft curls. Yan. So, ako sa inyo guys, pag magkukulot kayo, lalo na kung mga gilid-gilid lang naman, mas gusto ko kasi nung manipis. Mamaya, malalaman nyo bakit. So, that's it for today. If nagustuhan nyo yung basic hair tutorial ko for messy Updo Korean hair, please hit the like button and don't forget to subscribe on my YouTube channel, Edizza Joyce, and don't forget the bell button to be notified on my future videos to come. Thank you and see you on my next vlog. No hate, more love please. Bye!